Hi guys, it's me again, Grace. Welcome and welcome back to my YouTube channel. So today's video, ayan, nakikita nyo, naka-makeup naman ako. So we are going to do a makeup tutorial for this look. So this look, guys, pwede mo siyang suotin sa kahit na anong occasions o kahit na anong events pang daytime, guys. So medyo warm yung suot ko, guys, kasi ito yung mga bagay sa atin, guys. Mga morena, mga Pinay skin, syempre warm makeup. At syempre, ito yung gusto kong makeup. Gusto ko yung mga warm. I'm not into like a cool tone makeup. So, warm makeup talaga ako, guys, kasi feeling ko ito yung mga bagay sa atin. Anyway, kung gusto mo makita kung paano ko ginawa itong makeup look na ito, then please keep on watching. Okay, so let's start, guys. First, maglalagay lang ako ng primer. I will be using this Wet n Wild na Photofocus Face Primer. So, yan. Ipa-prime lang natin yung ating face, guys, para maganda yung application ng foundation mamaya. Ayan, so dito lang ako maglalagay ng primer sa center ng aking face kasi mabilis akong mag-oily dito sa center ng aking face, kaya dito ako naglalagay ng primer. Ayan, so lagi kayong maglagay ng primer, guys. Kung wala kayong primer, yung moisturizer lang, okay na. Kaya sun cream, ganyan, pwede nyo rin gamitin like base sa inyong foundation. Actually, mas maganda siguro kapag yung sun cream kasi at least may protection ka, diba? Lalo na dyan sa Philippines, diba? Sobrang init dyan. So, kailangan talaga naglalagay ka ng sun cream. Actually, dito rin sa England, guys, mainit na. So, gumagamit na rin ako ng, ano, ng sun cream sa aking face. Ang bilis mag-set ng ano na to, primer na to, guys. So, set na kagad siya. Siguro mga 1 minute lang aantayin mo tapos set na kagad. So, maganda yung primer na to. So, next, guys, foundation. Gagamitin ko tong Loreal na True Match Foundation. This is in the shade Sun Beige W6. So, ayan. So, wala siyang pump, guys, yung bote. Ganyan lang. Pangit din yung lagyan nito. Pero maganda yung foundation na to, ah. Ayan. So, ayan yung foundation. Medyo runny yung foundation. So, ipapalid ko lang muna siya sa aking face. Ayan. So, marami na naman ata yung nataktak ko sa, ano, sa kamay ko. Pag wala talagang pump yung foundation, parang lagi ko napapadami yung natataktak ko sa kamay ko. So, ayan. And then, ibiblend ko lang siya using my damp sponge. Maganda tong foundation na to, guys. Actually, yung ganitong bote, dito sa England, wala silang ganito na ano packaging. Actually, sa Amerika lang meron ng ganitong packaging. Kasi dito sa England, may pump yung True Match nila dito. Pero kasi in-order ko yan noon sa ano, sa beautyjoint.com. So, galing yun sa Amerika. So, ganyan. Ayun yung nakuha ko. Ayan. Maganda yung coverage nitong foundation na to, guys. Feeling ko mas maganda yung ano, formula ng foundation na nasa bote na ganyan kaysa dun sa may pump. Feeling ko lang. By the way, guys, meron pala akong suot na contact lens from ttdi.com. Nakalimutan ko na kung anong shade. Diba? Ang ganda ng coverage ng foundation. Medium coverage siya. Kahit runny, para siyang yung ano, yung fresh wear. Diba? Runny din yung consistency nun. At saka medium coverage din yun. Ayan. So, hindi siya dewy finish, guys. Maganda. Parang siyang ano, semi-matte, parang ganun. So, maganda yung finish niya. Ayan. And then, concealer, guys, gagamitin ko is this one from Revolution. This is the Conceal and Define Concealer in a shade C10. Ito yung super size kasi meron sila yung medyo maliit na version. Mas mura yun, obviously. Pero ito yung super size kasi ang dami nag-request na ano daw, kasi ang lit-lit daw ng bote yung isa, yung una nilang ginawa, yung original na Conceal and Define. So, ayun. Gumawa sila ng super size para mas malaki. So, obviously, mas mahal to, pero hindi naman kamahalan talaga. Doe foot applicator, andake. So, ilalagay ko lang siya dito sa aking under eye. Full coverage tong concealer na to, guys. Maganda siya. I like this concealer. So, hindi ako maglalagay ng madami. Konti lang. Kasi sobrang full coverage siya. And matte finish. Tapos, madali siyang matuyo. So, kailangan talaga mabilis mong i-blend yung concealer. Maganda tong concealer na to, guys. I really like it. Yan. So, biniblend ko din siya sa aking eyelids, guys, ha? Para, ano, ma-prime yung aking eyelids. Dahil, lagi ko namang sinasabi, guys, hindi ako gumagamit ng eyeshadow primer. Ano lang, concealer lang. Biniblend ko lang yung concealer ko dyan. So, ayan. Ganyan lang. Ganda talaga ng concealer na to. Sobrang full coverage siya. Tsaka yung finish niya, guys, maganda. Para siyang, ano, matte finish yung concealer. Hindi mo na siya kailangang iset, actually. Pero, iseset ko pa din siya, guys. Kasi meron akong fine lines dito sa aking under eye. So, kailangan ko talaga siyang iset. So, iseset ko yung concealer, guys, ng powder. It's up to you, guys. You don't need to set it. Kasi maganda na yung finish niya. Ano siya, matte finish. Pero, for me, iseset ko pa din siya. Kasi meron akong fine lines dito sa aking under eye area. So, gagamitin ko tong contouring palette from Wet n Wild. So, obviously, yung banana powder yung gagamitin ko.
this one. So, isaset ko lang ang aking concealer. Kapag gumagamit ka ng banana powder, guys, dito sa iyong under eye, nahahighlight din yung iyong under eyes. So, magandang gumamit ng ganito, yung banana powder. Kahit anong banana powder, doesn't necessary na ito din yung gamitin mo. Basta kahit anong banana powder, mas magandang pang set ng concealer sa under eye. Yan. So, yung mga nilagyan ko ng concealer. So, isaset ko din yung aking eyelids para ready na siya mamaya. And then, of course, for the rest of my face, kailangan ko din iset yung foundation, guys, kasi hindi siya masyadong matte. Parang, actually, para siyang, ano, semi-matte finish. Hindi siya yung sobrang matte. Pero I can't see any dewiness going on my face. Pero kailangan ko pa rin siyang iset. So, iset ko siya ng aking favorite na pressed powder. This is the LA Girl Pro Face HD High Definition Matte Press Powder. Ang haba ng pangalan talaga pa. Alam niyo ba yung mga LA Girl na product? Ang haba ng pangalan. Lalo na yung Pro line. Haba ng pangalan. Itong powder na to, guys, nagbibigay din siya ng coverage. Ganda. Kaya gustong-gusto ko to. Kasi kapag gumamit ka ng light coverage na foundation, gamit ka ng ganitong powder, nagbibigay ng coverage. Yan. May shade pala siya, guys. This is in the shade Soft Honey. Medyo full coverage ng ating face, guys. Ayan. And then next, guys, of course, I'm going to do my eyebrow off camera. Kasi meron ako na eyebrow routine. Ilalagay ko yung link sa description box if you haven't seen it. But I'm going to use this LA Girl Brow Pomade. This is in the shade Dark Brown. So, open natin. Ayan. So, as you can see, guys, nagamit ko na siya ng bonggam-bongga. So, gagamitin ko ulit siya ngayon. So, yeah. I'll be right back. Hi guys, I am back. So ayan, tapos ko na ang aking kilay. So next, maglalagay ako ng eyeshadows. So ang gagamitin kong eyeshadow palette, guys, today is this one. This is from Makeup Revolution. So this is what it looks like. This is the soft palette. Ayan, this is the old one kasi meron siyang dalawa, yung anong tawag dun sa isa? I can't remember what it's called, the other one, pero ito yung ano, yung unang-una na ginawa niya. So ayan yung itsura niya, guys. So first, guys, kukunin ko lang itong shade na to. I-warm up ko lang ang aking crease. So lagi kayong maglagay ng ano, transition shade sa pag-eyeshadow nyo. Pero kailangan light shade lang yung gagamitin yung transition shade. Kasi kapag dark yung ginamit nyo, nako, pangit tignan. Like that. I like this color, guys. Ang ganda ng transition shade na to. Diba? Sobrang light lang niya. And then next, guys, kukunin ko tong shade na to. Ayan, para siyang orange. No, para siyang salmon color. Ayan. So, ipapatong ko siya sa aking transition shade. Like that. Ayan. Ang ganda ng kulay pag pinatong mo. Diba? Doon ang kulay niyo. Yan. So, blend mo lang. Sa mga hindi marunong pa mag-eyeshadow, guys, paglaruan nyo lang yung ano, eyeshadow palette nyo. Yung kung ano bang bet nyo yung kulay, ilagay nyo lang sa eyelids nyo. Basta kailangan yung transition shade nyo, light color. Yan. So, ayan. Ang warm ng kulay na to, guys. Kailangan magaling din kayo mag-blend kasi marami talagang blending na ganap pag nagme-makeup ka. So, kailangan matuto kang mag-blend. Yan. So, ganyan. And then, sa ating eyelids, guys, kukunin ko tong shade na to. Itong kulay na to, papatong ko siya sa aking eyelids. So, para siyang ano, bronze. Parang ganun yung kulay niya. Ang ganda ng kulay na to, guys. So, yung eyeshadow, guys, meron siyang konting fallouts. Ayan, nakikita ko. Especially this color, yung nilagay ko sa aking eyelids. So, tatanggalin natin siya mamaya, guys. Gawin muna natin yung kabila. I like this color, guys. Ang ganda. Ganito yung mga kulay, guys, na eyeshadow sa mga morena maganda. Tsaka gustong-gusto ko rin yung mga ganitong kulay kasi gusto ko yung mga warm kasi feeling ko mas bagay sa atin yung mga warm na color kaysa sa cool tone. So yung cool tone bagay sa mga mapuputi, sa mga mestiza. Actually, bagay sa kanila lahat eh. Kapag maputi ka, parang lahat bagay sa'yo, di ba? Very unfair, guys. That's probably why ang daming gustong pumuti kasi lahat bumabagay sa kanila. Pero kasi sa atin, limited lang yung bagay sa mga morena. But it's okay. Ganun talaga, morena tayo. Huwag na tayo magreklamo dahil meron na at least may bumabagay pa din sa atin. Anyway, kukunin ko na yung blending brush. Yung ginamit ko sa aking transition shade. So, ibe-blend ko lang yung edges para hindi siya mukhang harsh tignon. Like that. Ayan, diba? Ang ganda ng eyeshadow palette na to, guys. Yung kulay ang ganda, diba? Ito lang kailangan mo, nandiyan na lahat, diba? Pang everyday, pang rampa, pang night out, lahat nandito na. Ganda. So next, guys, kukunin ko ulit itong parang salmon na kulay. Ilalagay ko siya sa aking lower lash line para ma-warm up yung ating lower lash line. Itong look na itong ginagawa natin, guys, pwede mo itong suotin kapag ano, ah, lalabas ka yung
party, wag naman yung mamamalengke. Kapag ating ka ng party, ayan, pwede mo siyang suotin. Pag gusto mong rumampa, day out. Pero pag night out, hindi siya maganda kasi sobrang warm niya at saka hindi siya yung dramatic na smoky. Kasi kapag night out, di ba, syempre mas smoky eyes yung gusto mo. Pero pag day out, yung ganito lang, yung warm. So, it's up to you. You can use it if you want. Next, guys, gagamit lang ako ng eyeliner from NYX. This is in the shade Golden Bronze. So, parang pareho niya yung kulay ng nilagay ko sa aking eyelids. Swatch lang natin. So, ayan yung kulay niya, guys. Diba? Parang similar sila ng nilagay ko sa aking eyelids. So, ilalagay ko siya sa aking waterline. And then, parang gusto kong maglagay ng wing, guys. So, gawa tayo ng wing. Gagamitin ko tong LA Girl na gel liner. So, black gel liner. Gawa tayo ng maliit na wing. Parang napahaba ata yung lagay ko, guys. Sabi ko, maliit na wing lang gagawin ko eh. Ba't ganun? So, ayan, guys. Medyo humaba ng konti, but that's okay. Parang ano lang siya, yung average na size ng wing. Ayan. Next, guys, maglalagay na ako ng mascara. This is the Maybelline Total Temptation Mascara. So, ito yung gagamitin ko. Ayan. The only thing, guys, na I don't like kapag naglalagay ka ng eyeliner sa iyong eyelids, parang hindi nakikita yung lashes mo. Parang natatakpan siya, guys. So, kailangan talaga naglalagay ka ng false lashes. Pero ayoko naman kasi maglagay ng false lashes. So, feeling ko hindi masyadong kita yung lashes mo kapag naglagay ka ng eyeliner, di ba? So, kahit anong effort mo na maglagay ng mascara, parang hindi naman siya nakikita, di ba? Ang effort-effort natin maglagay ng mascara, hindi naman nakikita. Kaya most of the makeup guru, guys, naglalagay sila ng false lashes. Lalo na yung mga mahihilig sa wing kasi hindi nakikita yung kanilang lashes. Tingnan nyo. Hindi nyo makita yung lashes ko, diba? Ngayon, guys, naglagay din ako ng mascara sa aking lower lashes. So, tanggalin natin yung fallout ng ano, ng eyeshadow kasi medyo may fallout. Ay, madali lang siyang tanggalin, guys. So, next, guys, magko-contour lang ako. I will be using this megaglo na contouring palette again from Wet n Wild. So, gamitin natin yung contour shade this time. So, ayan. By the way, guys, this is the caramel toffee yung ginagamit ko. Yan, sobrang warm ng ano na to, contour na to, guys. Yan, maganda naman siya. Medyo sulit din yung pera mo dito, guys. Kasi, ano, malaki yung pan. Diba, meron ka ng banana shade, meron ka pang contour, diba? Yan, siyempre dito rin sa ating forehead. I-contour din natin yan. Yan, dahan-dahan lang kayo, guys, sa pagko-contour. Kasi, mahirap pag nadamihan natin yung contour na ko. Mahirap talagang bawasan ang contour kapag napadami. Pinapahaba ko lang yung face ko, guys, para hindi masyadong pabilog. Mag-contour ka dito sa ano mo, sa jawline mo kung gusto mong medyo humaba yung face. Matanggal, kunyari, ano, yung illusion na mahaba yung face mo instead of pabilog, katulad ko. So, i-contour ko din yung aking nose. Yan. Kunti lang, nako. Mahirap mapadami, lalo na sa nose contour, nako. Yan, so i-blend mo siya pababa ng ganyan para hindi siya mukhang ano, fake tignan. Although, kapag nagkukontour ka ng nose, it's fake. Pero i-blend mo siya ng ganito, pababa. Ayan. And then guys, for the blush, gagamitin ko tong Jordana na blush powder. This is in the shade Sweet Honey. So, hindi ko pa masyadong nagagamit tong ano na to, blush na to, guys. Kasi parang feeling ko hindi siya masyadong pigmented. Maganda sana yung shade niya. Kasi parang hindi siya masyadong pigmented. Diba? Ang ganda ng shade niya. Very subtle lang. At hindi siya pink. Para siyang yung ano, coral na kulay. Ayan, diba? Para siyang coral. Kailangan talaga iganyan mo sa pan yung iyong brush. Para kumapit yung product. Ayan. So, very light lang, guys. Kasi medyo dramatic yung ating eyes. So, next ay mag-highlights tayo, guys. I will be using this LA Girl Strobe Light. This is the 100 watt. Ayan. So, ito yung itsura niya, guys. Itong highlights na to, guys, maganda siya. Kaso, medyo powdery siya. Yan, oh, nalalaglaglaglag. So, i-tap the excess. Yan, maganda sana siya kasi masyado siyang powdery. Pero pag bindan mo na siya sa yung cheekbone, okay naman. Ang ganda ng highlights na to, guys. Mura pa from LA Girl. Mura ba yung LA Girl sa Philippines? Hindi ko alam kung mura. Ayan. Oh, diba? Yung highlights, best. Nako. Okay, so maglagay tayo dito sa ating nose bridge. Ayan. Tapos sa inner corner din, maglalagay ako syempre. Hina-highlights ko yung aking inner corner.
like that. Oh, diba? This is from Wet n Wild, Megalas lipstick in the shade Sandstorm. Ito guys, maganda tong shade na to. It's one of my favorite shade, guys. Gamit ko na talaga tong lipstick na to, guys, kasi ang ganda ng shade niya. As you can see, tingnan nyo, gamit ko na siya. Ang ganda kasi ng shade. Dinadala ko rin to, guys, kapag nag-holiday kami, itong shade na to. Kasi parang ano, any occasion, diba? Pwede mo siyang suotin. And it's not very like putok na agaw pansin. Parang ganun. So, it's really nice. Yung formula ng ganitong lipstick, guys, from Wet n Wild is really good. Okay, so ayan, guys, tapos na tayo. Ipa-finalize ko lang itong look na ito. Ayusin ko lang yung buhok ko and I'll be right back. Hi! I am back. So, ito na ang ating finished look. I hope you like this look and I hope you enjoy this video. If you have any questions or request videos, guys, let me know in the comment section below. Thank you guys for watching and I hope you subscribe if you haven't already. And I'll see you again next time. Bye!